Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gakuna mga didamia makapunggulan sa dida maranosong na si Emily Prelang kulang na bangang sa isang kaiyang tubaran. Ayaman la pililang anak inasusilang to mga ragabus sumanguda na sampur na ko mga bayagus ko kalipada to at ang kadap pagabutos ang kaidalamat tubaran. Mga tungan namin isang kaya maptero at tubaran na peranuranong kami sa mga pamanais surago na kapamili istadat po. Sa ayat ano din nabutuan ng sukialayaman niyo mapikan dito adat taraba yaya si Raida di mapuro papande. Kadisiti sa liha at pamilya mo yag. Kami ay istanda kumyon alungan na kaya serbisyo niya sang kaidalamat tubaran na mga bagan sa amin na di ka na kabimbo na sa bulawan na pirak kaya raw po pirak naman na malugaw gidung amag na pilas subo na gibaya kadisiti sa liha at yung gulaan niyo kunya kapiraragon na yung balingan na saranaw sukadato yan sang kaya tubaran. Sagi pa nakinigyo ap kabugarkan mo sa idida makapunggulan sa idida maranosom na gibusok pagarin niyo ada salah ko kumangudak kila-kila takanakan sa unen asinya kang gudalan sore ko spanton isang kaya mati din na si Hanilab. Sakati sabadin pamakin gas sabadin itatang isa sulis sa wasalam.
pepinanayan hingga orang nasuti apa ketua aku gebung bunda soto geia sarakat aku barang namangi romarani niyong akapunan mangatau satu beran kanan mo kimayura mani anak asal di mangatan bayana bakaranu kama kabur sakawang mga bangsa niya nalang malulutian rano-ranong kami lutang gada pekabutun harakat aku bara
berangang pian kami ukit sapan depan tutelu maring dengan aurai Sagina ni mata